Bisaya 1 Advocacy for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Si Nanay Aloha Estrada, 52 years old, residente dito sa Bagong Silang, Caloocan City. Siya po ngayon ay nagdurusa sa stroke o paralyze. Siya po ay 2 years nang na-stroke sa kasalukuyan. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. Maraming salamat po mga kababayan ko.